Conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang una at ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Axel. Napakinggan po natin ang kanyang kwento na kumurot po sa ating puso. Bata pa man natin tignan itong letter sender natin ngayong gabi, pero may aral din po siyang naihatid bawat isa sa atin, mga kabisyo. Aral na nangyayari naman talaga sa atin, na meron tayong taong nagugustuhan, na tinatago na muna natin ang ating nararamdaman. Pero nung panahon na inamin mo na, ikaw lang pala ang nakakaramdam na meron kayong something sa pagsasama ninyo. Pero siya, ang turing lang talaga sa'yo ay isang mabuting kaibigan. Mahirap umamin ng nararamdaman ka, bisyo, sa taong hindi naman kapareho ng nararamdaman mo. Ang hirap sabihin na mahal mo siya, pero mahal ka din naman niya, pero bilang kaibigan nga lang. Nakakalungkot ka, bisyo, dahil may mga pagkakataon sa buhay natin na umamin tayo. Umamin tayo sa taong nagugustuhan natin, pero hindi naman tayo ginugusto. Tanungin mo nga yung sarili mo ngayon, kabisyo, kung meron ka rin bang taong ginusto na yung panahon na inamin mo yung nararamdaman mo, ang sagot niya lang sa'yo, pasensya na, kaibigan lang tayo. Mababaw na kwento, simpleng-simple, pero meron tayong aral na natutunan. Aral na minsan hindi masama umamin sa taong meron tayong pagtingin. Kesa naman makulong tayo sa mga tanong na what if kung maging kami? What if kung sabihin ko yung nararamdaman ko at parehas pala kami na nararamdaman? Lagi natin tatandaan, kabisyo, na ang katotohanan na magpapalaya sa puso natin o sa mismong sarili natin. Masakit man na marinig na hanggang kaibigan ka lang, at least wala kang regrets sa sarili mo na inamin mo yung totoo mong nararamdaman. Mga kabisyo, napakaganda ng storya na naman natin na napakinggan. Storya ni Axel sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya ikaw, kabisyo, baka meron ka ring storya na tinatago na pwede mong ibahagi sa amin. Maaari mo nang ipadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi o may isang araw na kwento mo naman po ang aming binabasa dito sa 90.7 Love Radio. Kaya mga kabisyo, tutok lang po tayo sa lahat po ng mga nakatutok sa 90.7. Kasama nyo pa rin po kami hanggang sa pagbabalik namin ng aming programa ni DJ Rakitera na Top Secret. Kaya handog ko pong awitin sa inyo
It's a beautiful song by Bugoy Drilon, Hilo. Metro's #1 Love Radio. Basic!